Kaway. Ayun, ano na intercom? Hindi, nahirapan siyang mag-pair. Dami. Riders, sandaan po natin, this is not an endurance race. Joyride na po ito. Joyride. As much as possible, wala yung mag-overrate. Joyride na po tayo. Kumapit sa atin, Right na ba, diretso na sa BGM Province. bang iyong liwanag sa Hindi na magkakalasyaw? kumapit ka Sorry, Peng! sa atin ng ikaw. Sir! Itatangin sa kalayaan. Sir! Boss, Peng! Ito ako sa likod, boss! Ika'y magtiwala sa pag-iyong gabi ako ang matiwala. Mag-ready na tayong lahat! Ay, hindi na po! Kaya ba yan? Oo pa naman dyan! Mag-iingat po sa biyahe sa final! Sa lahat po ng vloggers, pakisama si Pai naghahanap ng jowa. Okay. Nagkahanap din kami. Dapat ikaw na to. Traffic na yung dadaanan natin. Si Tomsky, oh. Tomsky. Yan, oh. Ready na tayong lahat! Auto Wi-Fi. Ladies and gentlemen, this is the movement motorcycle! Let's go. Okay, sorry. Grabe
Jet Li. Hindi lang 400 to. Ito na yung sasabi ating VIP race.